nasi, tumi nasi. Oh, sali sa nasi, tawi nasi. Kari mata pagdahang lanong dola tiago. Kari mata mo ti ay ko'y pag niwa kasu. Hay naruwa daw ti ay ko'y amana amada. Matang higda ay ko'y masalti na dagti. Hay dok pangayaro'y daba. Aron ba kari sulayti ay ko'y masal gidipok ning dawa sulate. Lapok na bangam lo'y daba ay ko'y gikot dinani. Hingay wa jingay wa ay ko'y dinada jangde. Satle Rika fana satle Paire Check lagom na paire Layo na rin ay kipunsiya